So you know what's up guys. Yan, another stroll na naman tayo. Kasi tingnan nyo naman yung buhok ko, para nang naka-helmet. Kaya pagupit tayo. Yan. Pakikinggan nyo yung kung paano magkwento yung barbero ko. Kaya tara, let's go. Yun no, dito na tayo guys. After the long run wait. Yan. Yan, tag-video ka nga po guys. For the vlog. Yan. For the vlog. So kung madilong hirap pa lang. Purpose ay
Data anak ko, nataputot ko, pagbanbantay. Kuna negative, natabanbandayan na positive. Dataputot ko kanina rumor. Isuti kanina, isuti rumor sa manual daw lang na rumor data. Isuti negative. Tatawag niya unang ibalay, positive. Tatabakit ko, ibagayo nga iba positive. Gapo mo yung ada pill hurt me. So yung positive yo. Taambok tabhabulin nyo, pill hurt. Oh, nati mari na yung asawa. Awang mo. Kasi ano nga nagbaling nga positive, kawang mo mari inana. Ang asymptomatic mano. Asymptomatic nga, asymptomatic ay pill hurt. Asymptomatic na maalag yung pill hurt. Lagyan si asymptomatic. Kalukpan lata. Lang nga bali sumuro ta. Nutut yung muyo, sumuro ta. Kunak nga mininribong, nga dahil nga banag, adun ti makadlaw, nga magpaiso na kita. Feel hurt. Si abulyo. Kwarta. Ano nga bali, kwarta na data, nalakabala may bustay. Tanong matay ka, mga maana data, oray no bil sa nga pagunti kwartayo. Kagawaan nyo laong, kagkaskas ka. Kagawaan nyo laong, tanya ako doon sa tidumteng ti Kobe. Mahala tayong to amin nun. Awal lagaro ti Kobe doon, papaadaan nyo pa ilaan. Ito no kang pinagagdalagad na ako yusan, tamatangay tayo kay di amin nun. Papaadaan nyo dyan, tayawan. Awal na garo din, paandaan nyo pala jawan. Dululok ko nyo lang na ako, natarkararat kayo. Awal na garo din, papaandaan nyo pala jawan. Dululok ko nyo mo lang na ako, Diyos. Ay na ako, kadwal na natati doktor nga do, bulinan, di ko na. Kung di bulay, bulile kong, diba? Mamati ka ti Kobe, saan niya? Mamatay ide, talaga mamatay talaga giyayon. Kaya bilang ti mamatay ide, so malaki bilang na. Ito malaki mamatay na kada gito. Kapag tayo matay ka, idikler ka na COVID doon. Naidikler ka man. Ngayon amin nga COVID, timpatay mo. Mamati ka ta COVID. Malagi yung matay, at nas nabot ka na. Ang tawag dimteng kitawin lang, dimteng mati bulan, dimteng mati pichangal daw. Talaga mo may sutipin na katay talaga dyan. Ya. Kung na dito take opisin ako, din to pa yung din to ekspektaran. Tapos dyan, tigwa na dahi ka. Tapos di ka opisin na pa yung isa ko, nag-test positive. Kaya pa yung ila kami negative. O lagi garo, dahi banbantay, so tinegative ko na, dahi banbantay na pasi ka eh. Kalangkungan data garo. O saka mamar, asawang, saka nga nagpapatwal-twal nga lalaki. O, positive ka. Data kakaidam na asawang, nga ure lagarawumpay, so negative. Laman mo garo mo, ang kalangkungan na yan. Naglawan. Di mo rasunda ka napig sa resistensya. Kapot kadoy di bungol, ay di region, transport na di bungol. Sa tikuan na tiga. Yung pinakaalaan dati na swab system di bakit na swab test na region bago din transfer ijay Balawan di Bungol dahil maganda nga positibo di bakit dahil yung pinaka-sokbisan na ijay region bago din transfer di Bungol sa adugar tao ijay region dahil sa amin kaming ordinaryo nga sakit ipasikid na mo ng tagaminan Nornong ati tao. Palanggungan daw dati. Mamati ka. Alam mo.
Eh, pag isinusumpa ka. Sige mo. Sige. Awan na. No, mo na kung gagatanan sila. Ano mo bilang na? Ayos mo.